Buhay sari-sari. Sarado. May harayo pa lugod ni. Harayo pa. Yan ni. Pasay Flower Garden. Iyo, harayo pa. Go. Tama na ba? Buka na ko. May 30 minutes pa din. Hala. Shortcut na parayuan. Sabi ko na. Nakikimarites mo kaya ito si Mano. Yan ang kapag nakikimarites. Nalilingog ang ano. Saan man? Di na. Yan ang restaurant? Ha? Saan ang kakanin? Sa lao? Let's see. Sigurado kang bukas na ha? Breakfast. Oh. I know. Tapik sabi mo. Kailan? Di ba naman? Pili na. Gusto ko ano? Silog. Gusto breakfast. Sarado, binarara ko na rin mag-ama dito. Anong silog? Ha? May ano yan, may itlog. Ito na lang. Ano? Sisig pork silog. Ikatan ko kayo dyan. Concealer. Sisig pork silog. Ano na lang, Liz? Iyan na lang na. Sisig pork silog sa mga. Sisig pork silog. Ano ba ko? The sizzlers. Sisig pork silog. Sisig. Pork silog. Sige na. Sisig po na sa inyo. Ano sa inyo, Ani? Dawan. Bangus. Dahil. Sisig, pork silog. Saro. Ay, makayan. Anong available na lumiyan na aga? Si available na lang para din nagaya madipisilan. Oh, yun na lang yan. Cordon. Napaka-ano seller po namin. Sige. Corned Okay. silog. Oh, yan na lang. Oh, sige, go. May fruit ka mo. Para ko sa kuya. At choco sa bata. At choco Ayan. sa ko. Para ako masakot. At choco sa ko. Dumang kapi para magsarong. Okay na. Dahil hindi na lang ito sa ano. Hindi na lang ito sa ano. Hindi na lang. Hindi na lang ito matokolis. Hindi oh. Patay ba naman? Hindi na lang ito matokolis. May flower flower. Tanggang garo lang tayo sa garden. Garong tutudahan kita kang oran. Ayun. Kalawag. Pinala ko na. Nagkakanta kami tigbi katong ano. Nung Friday. Ay, masarap. Kasi karaw ko madam sa mga mo tigbi. Parang ko magayon ang yan. Masarap pagkakalo. Tapos nagyan lagi dyan. Nag-ikot-ikot muna kami doon sa sports complex. Sports complex. Marinanita na pa. Nangahalikalan doon kayo, maurana. Maganda o. Tamang-tama. Oh, sabi na kung tigla ko talo ko ni ma, naoran na kita, di kita nakadigdig.
dito si JC, sarado pa naman. Pero piglak mo naman. Pikandado mo. Mabalik to. Aram tumalakaw kita. Dae. Para aram. Ay, sir. Pupusin niya nga. Tapos kaya na. Bawal take out. Bawal. Pupusin niya. Ito palang bagang yaw ni Gwa pa. Hindi ka naman sa inutan. Babagyo. Ako lang talaga ng wala. Makakatambay kita para ka dito, mahalap kita maghurao. Bakit ang sasakyan? Hmm. Sulit. Na? Sobrang sarap. Sulit. Busog na busog. 8 out of 10. Full tank. 8 out of 10. Ah, sige, let's go. Madama na kita. Two. Yes, I would say in the rating scale, I would say food is 3. And ambience, 9 out of 10. Oh, success na naman. Successful na naman si breakfast, ano? Wait, I think... Ano, Liz? Successful ang breakfast? Yes. Good morning mga ka-BSS. Tapos na nga may breakfast. Nakapag-breakfast na kami dun sa Mama Sara Lettuce Garden. Ngayon po ay mag-i-install kami ng konti dun sa Carolina. Kasi malapit na naman ito sa boundary ng Carolina. Tapos, habang nag-aantayan tayo ng masasakyan, pauwi dun sa sentro, mag-i-stroll muna kami dito sa Carolina. Medyo maulan-ulan ng kaunti. At sana hindi naman po gaano lumakas para ma-enjoy naman natin ang sceneries natin dito sa lugar. Lettuce Garden. 8 out of 10. This picture. Pero, ang ano po doon, ang pinaka-cool talaga namin ngayong araw na to ay breakfast doon sa Lettuce Garden. Lettuce Garden at amin naman pong nagawa ngayong umaga. At sa ngayon po naman, on the way na po kami sa Barangay Carolina kasi malapit lang naman to sa boundary ng Carolina yung kinainan namin. At habang nagpapatagdag ng kinain, kami po ay lalakad. Kasama ko ulit ang aking kasama, si Mrs. at ang aking nag-iisang anak. Okay? Andito na po tayo. Lapit na. Nandito na po kami sa Barangay Carolina. Medyo maulan-ulan po ngayong araw. Tayong pag-i-stroll. At ito po, medyo madalang po naman ang sakyan dito. Kaya naisipan na rin namin pumunta doon sa mismo sa may terminal ng Carolina. Sana bago maglobot ang cellphone nito. Ano no? Mama, nasunod naman tayo yung kakain. Gutom na naman si Mami. Di ka pa nga nahihiranan, mahanap ka na ng mga kakanan. Gutom ka na, Tolos. Why yours? Nagre-reserve na naman yung mga kakanan. Sure. I bet you're just hungry. Okay.
Continue pa tayo. Ay, kaya lang. Ayan. No, we're Ama, just going to walk over to Palawan. ang agihan ta dyan, itong simbahan. Simbahan. Magi pa kita sa may simbahan. Tay pa. Yan. At yan. Pinalas. Grabe. Pinalas. Grabe kita makakakanan pala Nes. No worries na magutom ka daigdi. Tira mo eh. Sarado. Diyan. Lakad-lakad. Mahaba-haba pa siguro itong lakaran kasi sa dulo po nito, medyo dulo po nito ng konti ay dadan pa tayo sa, hindi ko nagkakamali, meron dito church. Sana saan? Saan? Madyan man kita? Tigdi naman na. Oh. Aranina. Das Tinaga. Ay, asong das Tinaga. Ay, day mabukas kita. Mabukas kita. Halat ka lang may magyawang sakit na may pamangkay sakyan. Government farm. Straight ahead. Oh, mahaba-haba talaga itong lakaran. Tingnan mo nga ako doon sa ano mo, sa Google Map, kung malapit na tayo sa church. Oh God. No, it's actually 2 kilometers away. Ladies of Lawrence Infirmary. Oh my God. Malayo yan. 2 kilometers. See? That's a 30 minutes walk. Ha? Mawalkin na kita. That's a 30 minutes walk. Mawalkin na kita habang nag-aantay kita ng masasakyan. Sign. I'm walking. Can you please? Continue walking. Red. Humilid ba yung ano nito? Humilid kayo. Bakit? Dahil kay kang delegasyon ta ano. Cut and camera. 1 million views yan. Wow, bagong picture. Hali-hali naman kita bago nakapag-estro-estro ano. Okay. Isulit na si Aldaw na nagano kita. Gistro. Ayun niyo, mabalik ini pabalik ini saro na niyo. Ini-jeep na ni. Pabalik yan, Liz. Kaya lang garaban na ba pa yan mabalik? Let's see. Data is here. Data here is so slow. Sain. Oo, pwede ka bulusan. Ayaw, akay ko ah. Sabi ko sa mo na dapat mas dara si go back. Go back. Yaw naman lang kita di oh. Nag-swimming ako ta kita. Sayang. Sayang, ano naman. Kaya kung gusto niyo ng magandang Liz. All of the sudden may lumabas ng jeep. May magical jeep. May jeep na oh. See? May jeep na. Oo. At yan na. Naglo-loading pa. Oo. Masakay lang kita. We're going home na. Hurry up. Dali, sakay. Gano'n sinasakay ta kasi bago ni. Iyo, sinasakay ta ni kasi bagong aga. Sabi na. Nasakay ta ni kasi bagong aga. Dali. Pa. Atin kakain
hanggang tungtungan sa pinang ibang kasalan. Mata mo oran ulit. Cellphone ko mana sa bag. Nagkukumisal ako sa Diyos na makakamuhan kasi sa ito mga tuga sa nagkasala uri sa isip, sa kadaramon, sa diwa, sa kapalayan. Sala ko, makuring ka. Kaya nanadyan sa Maria, Yamin at Virgen, sa labong na Angeles at Santos, pati sa ito mga tuga, na ako'y mabibig sa kabulag na sa Diyos. Mahirap na ang Diyos na makakamuhan asi pakapatawanan sa tuma na salan. Salamat kita sa buhay na dali sa sangkulan. Amen. Ganda ng basket ay nagmamasaod. Ito dahil mata maka. Ayan. Tama rin tama. Ito na. Eh, sabi May mo, nangyari na kanino. Kapilang. Dito na sunog ko to. Damot ng isas. Nangyari na. Basog-basog pa. Sa labas. Pamangkin na nga dapat. Ano yan, silot? Pangsarong aldawon. Ayo, parang daon mag Di, lampas nung sang ribo. 2,000 yan. Kung ano, 3 times 2 mo lang tong. Yun na ni. Kalawang. Bago magbarangay hon. Like, share, comment, subscribe.